Dagan pa kung trabaho ni mo. Dagan ba lagi kung trabaho ni mo nga rin bay. Hago ko ni dire. Guys, guys. Ay! Ay, kung sana ba? Salamatan dami nito. May mga bana kayo naning kamot, may karatlaw. Sure, oy, anong pasalamatan pa man mo? Salamatan ko kayo naning kamot, may para duha. Wa, ginja, gapasalamat mo na mo. Nakatadlaw, minaasabay, umuatan ng trabaho. Ay, day off, day off. Oh no! Duha ka na mo ka na yung day off, Domingo. Kami, wa. 24 hours, may. Daga, may trabaho dito sa bahay. Ay, tigtong kuhan niya. Wa, ganun ka salamat ng buwang mo ka. Oh no! Ako, may kasalamat ang mo. Nga, kuhan ko, 24 hours, ako. Trabaho anong bahay. Pag sure diha. Dagan pa kung trabaho ni mo. Dagan ba lagi kung trabaho ni mo nga rin bahay. Hago ko ni dire. Salamatan na may Adaroy ka. Kung salamat nga, gawa ko kag salamat mo. Nga ako, 24 oras kami, way day off na, day off din. Baka ikaw nanay, di ko mag-day off. Sana, Ay, di ako naman pala, day off, hindi ako. What's your day off? Oh no! 24 hours. Lunes to, hanggang Linggo. Oh, naa mo. Ay, di kong kuhan diha. Salamat. Kung salamat mo, uy. Ayang, pasalamatan lang ako. Salamati ko nga. 4 oras kung pinarbaho ng bahay. Kung magdungak, pinagpapala pa ikaw, tinanong pa. Magpasalamat ikaw, may angay pasalamat na ho. Di kay ako, pasalamat mo. Sabot ka? Ha? Sabot ka? Pasalamat. Salamat mo, kay Gatiman ka. Ikaw ka na kay Gatiman ka. Ano ka? Hoy! Wala matalagos na ng inumas. Di lagi ko magpasalamat mo sa pagkakaroon niya. Wala ka diba eh?